Hello guys! Welcome to my YouTube channel. It's me again, Catherine's Vlog. So, nag-upload nga pala ako ng mga YouTube tips. YouTube tutorial. Ayan, sa mga beginners po na gusto po ng mga tutorial, pumunta lang po kayo sa akin channel at may mga tutorial ako dyan. And syempre, nag-upload din po ako ng mga beauty tips and skincare na pwede ko pong i-share sa inyo. And kung bago ka pa lang sa channel ko, huwag mo kalimutan mag-like, comment, and mag-subscribe ka na rin. I hit mo na rin ang notification bell para every time na mag-upload ako ng bagong videos ay manonotify ka. So, ano nga ba yung topic natin today? So, ayan guys, sa mga nagtatanong po kung paano ba ako mag-edit ng aking mga YouTube vlogs, ayan, so isishare ko po sa inyo kung paano ba ako mag-edit ng aking mga YouTube vlogs, ayan, so isishare ko po sa inyo ang aking ang mga tricks or mag-share ako sa inyo ng tips kung paano natin mapapaganda ang ating mga YouTube vlogs. Ayan. So, disclaimer ko lang po, hindi po ako nagmamagaling or hindi po ako expert pagdating sa mga ayan, tutorial and syempre, nag-share lang ako kung ano yung na-apply ko sa channel ko. Ayan, gusto ko rin ma-apply nyo sa channel nyo. So, ayan. Kung interesado kang malaman kung ano ba yung tips and tricks na ginagawa ko para sa aking mga YouTube vlogs or kung paano ba ako mag-upload ng aking mga YouTube vlogs. Ayan, so isi-share ko po sa inyo. Ayan, so sabi nga nila, sharing is caring. So ayan, isi-share ko po sa inyo kung paano ako mag-edit, kung paano ako gumawa ng tricks or kung paano ko siya i-upload. Ayan. So, para mas maganda and mas ma magustuhan ng mga viewers ang ating mga YouTube vlogs. Ayan. So, if you're interested, just keep on watching. So, ayan guys, ang unang tips na ibibigay ko sa inyo ay yung kung paano ba tayo mag-pipilm ng ating mga videos. For example, kapag magpipilm po tayo ng ating mga YouTube videos, kailangan po yung ating camera is palagi siyang naka landscape. Ayan. So, wag po natin siyang ipoportrait kasi pag nakaportrait portrait yung pag-video natin is Uh, hindi siya magandang tingnan kasi meron siyang black sa gilid ayan, so, alam nyo naman siguro yung portrait and landscape ayan, so, kailangan palagi pong naka-landscape pag kumuha kayo ng film, ayan, so kung mapabansin nyo, halos lahat ng mga videos ko is naka-landscape yung pagpipilm ko, ayan, so pwede po tayo pwede naman tayong mag-portrait uh, ayan, so, depende sa inyo Uh, binibigay ko lang yung pwedeng makaganda sa ating mga channel. Ayan. So, kailangan palaging naka landscape. Ayan. So, mas maganda siyang tingnan and mas magandang malaki yung space. Uh, for example, nagluluto ka pero yung pagpipil mo ng video is nakaportrait. So, yung video mo is nandito lang sa gitna and then dito sa gilid may space pa and black pa siya. So, di ba hindi magandang tingnan? Pero kung naka-landscape, ang laki ng space mo and kita yung lahat na nasa paligid mo. So, ayan. Kailangan po palaging naka-landscape ang ating pagpipilm or pagkuha natin ng video. Ayan. So, yan. Yan yung number one na ibibigay ko sa inyo. And then, syempre, yung pangalawa, is yung uh, mga thumbnail natin, guys. Ayan. So, mas maganda kasing tingnan yung mga YouTube vlogs natin. Kung meron tayong mga thumbnail, ayan, mag edit tayo ng thumbnail. Ayan. So, ang mga viewers kasi, minsan na-attract sila sa mga thumbnail na nakikita nila kung nag-effort ka ba na mag-edit, kung pinaghirapan mo bang gawa ng thumbnail, yung iyong video. Ayan. So, kung napapansin nyo, halos lahat ng video ko is merong thumbnail. Ayan. So, and isang kulay lang siya. Kung napapansin nyo, isang kulay lang siya. Nag-focus lang ako sa isang kulay para mas magandang tingnan. Ayan. So, isin-share ko lang po sa inyo. Depende sa inyo kung gagawin nyo sa channel nyo. Ayan. So, nag-share lang po ako. And then, guys, uh, sa number 3, ayan, so, yung background music naman natin. So, diba, karamihan, pag gumagawa tayo ng mga video is may background music. So, maganda naman talagang pakinggan or panuorin kapag may background music. Pero, once na nagsasalita ka, or kagaya nitong sa akin, nagsasalita ako, kasi karamihan sa mga videos ko is tutorial, before kasi, ah, uh, Naggawa rin ako ng tutorial, nagsasalita ako, and then may background music ako na uh, yung volume ko is medyo mas mataas kaysa sa boses ko. So may nag-comment na ang ganda na ng video mo pero yung background music mo hindi masyadong naiintindihan yung sinasabi mo kasi mas nanginibabaw yung background music kaysa sa boses mo. So ako ngayon, binago ko na yung strategy ko. Once na nagsasalita ako sa mga videos ko or sa mga tutorial ko, hindi na ako naglalagay ng background music. Ayan. So, pwede naman tayo maglagay ng background music, pero yung volume natin is hihinaan natin or bababaan natin. Siyempre, mas kailangan nangyibabaw yung boses natin, for example, sa tutorial, ayan, para mas maintindihan nyo or makuha nyo yung sinasabi ko. Kasi once na mas mataas yung background music kesa sa boses ko, hindi nyo maiintindihan. Ayan, so pwede naman tayo mag-background music, basta yung volume lang natin is ilimit lang natin. Ayan, so ma mapapansin nyo din naman kasi kung ang lakas ng background music mo and then yung boses mo is parang bumubulong ka lang o diba mas nangingibaba yung background music mo yung pinapaliwanag mo hindi mo na maiintindihan ayan so yun yung pangatlo and then yung pangapat is yung ayan so kapag gumagawa ko ng video ay contact ayan so before kasi nang bago pa lang ako nagbablog Siyempre, medyo nahihiya pa ako sa camera. Hindi ko alam kung saan ako titingin. Kung dito ba, kung doon ba, or dito. Ayan. So, ngayon, nasanay ko na yung sarili ko. Nakapokus lang ako sa isang side. And then, siyempre, yung pagsasalita natin, dere-derecho. Ayan. So, alam natin kung ano yung sasabihin natin. Kasi, minsan, hindi natin maiwasan na, na may mental block tayo. Ayan. Skin routine. Hmm. Bayan. Ah, so, pwede nyo siyang idiretso And then, pag in-edit nyo na, ikat nyo na lang Alisin nyo yung part na nakahang kayo Ayan, so, for example Ano ba yung copyright claim? So, ayan So, merong uh, tatlong uh, ano yung sasabihin mo. Kaya dapat kapag gumawa ka ng video, nakapokus ka, and alam mo yung sasabihin mo. So, ayan. Ayan yung pang-apat. And then, guys, dito na tayo sa pang-lima. Doon sa mga, may tips akong ibibigay sa inyo kapag gagawa kayo ng video. Or, mag-upload kayo ng video, pero yung title, hindi nyo alam kung anong ilalagay nyo. Kasi, uh, sa bagay, iba-iba naman tayo ng content. Ako kasi is tutorial. Ayan. So, doon sa mga tutorial ko, before ako mag-upload ng video or bago ako gumawa ng video, sinesearch ko muna yung uh, title ng video sa YouTube na related din sa video na gagawin ko. So, ang gagawin ko, for example, tutorial, magsa search muna ako sa YouTube ng title na related sa video ko, kung alin doon yung maraming views, Kinukuha ko yon and then lalagyan ko na lang siya ng kaduktong or duduktongan ko na lang. Ayan, ganun yung ginagawa ko. Sinesearch ko muna bago ko lagay ang title. And syempre, alam nyo guys, ang mga viewers kapag naghahanap yan ng mga video na gusto nilang panoorin is palaging may tanong. Ayan, so kung napapansin nyo sa mga videos ko, puro may tanong. How? Paano? Ah... Uh, si ah uh, paano mo ba gagawin to how to upload how to edit and then basta palagi siyang may tanong ayan sa umpisa ng video nyo may tanong kasi karamihan sa mga nanonood ng video or gustong maghanap ng video is may tanong for example yung viewers gusto niyang maghanap ng uh, tutorial about youtube halimbawa ah uh, how to upload youtube blogs or how to edit YouTube blogs and or how to create YouTube vlogs step by step. So, ayan guys, palagi siyang may tanong sa unahan. Lahat ng mga tutorial ko palaging may tanong. Pero syempre, yung iba kasi ang mga ang mga title ng video or ang content is mukbang or shopping or travel. Ayan. So, try nyo ding mag-search sa ibang sa YouTube bago nyo ilagay sa title nyo. Ayan. So, yun lang yung masashare ko. Kasi ako, So, totoo lang yung mga YouTube vlogs or mga YouTube tutorial ko is nasa search page. Ayan. So, karamihan sa mga tutorial ko is nasa search page and nasa rank page. Ayan. So, malaki yung pagbabago sa channel ko kasi nga kumanap ako ng strategy na pwede kong i-apply sa channel ko na nakuha ko sa iba. Ayan. So, nanonood ako sa ibang vlogger kung ano ba yung technique or strategy na ginagawa nila. And then, pinapanood ko yon and then, yon ina-apply ko sa channel ko. Yung last is kung paano ako mag-edit ng aking mga YouTube vlogs. Ayan guys, pagdating sa mga pag edit ng aking YouTube vlog. So, ang bagal ko talaga. Bago ako matapos, tumutungtong muna ako sa tatlong application bago ako matapos mag-edit. So, ang pinaka- Final editing ko is sa Kind Master. Ayan. So, doon talaga ako nag-edit sa Kind Masters. Doon talaga ang pinaka-master ko. So, marami namang editing apps na pwede niyong gamitin. Ako kasi, Kind Master, doon lang talaga ako nag-edit ng final. Pero meron akong ibang application na dinadaanan bago ko matapos yung aking video. Ayan. So, syempre din sa PixArt, dun ako nag edit ng aking mga thumbnail. Ayan. So, dun lang talaga sa PixArt. May ibang application na pwede nyo din gamitin sa paggawa -gaw ng thumbnail. Ayan. Maraming application. Pero, yun lang. PixArt, dun ako gumagamit. After ko mag-edit ng aking ah... Uh, thumbnail. Ayan. So, pag nabuo ko na siya, dadaling ko yung video ko kay CapCut. Ayan. So, kay CapCut naman tayo. Dito naman kay CapCut, dito ako, marami kasi siyang effects or mas, marami siyang mga transition doon sa sa CapCut. Ayan. So, alam ko maraming gumagamit din ng CapCut. Ayan. Doon sa CapCut, doon ko kinakat yung mga videos ko and then sa So, ayan guys. Ang last natin is yung pag edit ko sa Kind Master. Ayan. So, hindi ko na ipapakita sa inyo kung paano ako mag-edit kasi nakikita nyo naman yan sa mga vlogs ko. Ayan. So, basta yung last part na pag edit ko is yung Kind Master. So, ang ipapakita ko sa inyo kung paano ako mag-cut kay CapCut and then dadaling ko kay Kind Master. Ayan. So, sana may natutunan kayo guys sa aking konting engineer sa inyo kung paano ba ako gumawa ng aking mga YouTube vlog or paano ko ba siya i-upload. Ayan. So, Ayan, kung bago ka pa lang sa channel ko, huwag mo kalimutan mag-like, comment, and syempre mag-subscribe ka na rin. Hit mo na rin ang notification bell para every time na mag-upload ako ng bagong videos ay manonotify ka. So ayan, see you on my next video. Thank you and God bless.